Hi guys! So, nasa part 3 na tayo ng ating video na how to optimize images for web use. So, after enhancing our image assets and saving them for web sa Adobe Photoshop, ngayon naman, we will be optimizing those images again using online image compressors. So, let's begin! We have here two examples po. One is TinyPNG. Ito yung mas kilala ng lahat. TinyPNG.com, and the other one is Compress.JPG.com. Okay, so for this video, pakita natin yung process for both. So una dito sa TinyPNG. So balik tayo dun sa ating folder. Dito sa gallery folder natin. Ang i-drag lang natin ay yung mga files na patulad ng nabanggit natin kanina. Ito yung mga edited files natin, meaning yung na-optimize natin initially dun sa Photoshop. Edited na siya. Ito kasing nasa taas, yung first 4. Ito yung directly galing pa dun sa Adobe XD without the enhancements and the optimization. So, dito lang tayo sa succeeding na 4. And then, drag nyo lang siya. Try natin dalawa muna. Okay? Ayan. So, nag-succeed naman siya since dalawa lang naman. Dito rin. Okay lang naman kasi konting images naman. Pero pag sobrang dami, mag-e-error na siya. Okay, so once it's done, ang option nyo is to download one by one or download them all or save to Dropbox. So, diretso to sa Dropbox account nyo. So, pag kilit nyo yan, syempre, hihingan niya kayo ng Dropbox na login. Kailangan nyo mag-sign in sa Dropbox. So, hindi muna tayo dyan sa route na yan para direct download. Pag pinindot nyo itong download all, magda-download siya ng compressed folder. As you can see dito sa lower left, ito siya, tiny file. So, pag pumunta kayo sa downloads folder nyo, for example, ito, punta kayo sa downloads, open tayo ng panibagong folder. Punta tayo sa downloads. Ito. Ayan na siya. Tiny file. So, itong tiny file na to, compress siya, as you can see. Kita natin as icon. Parang mas maliit. Parang parehas lang. Okay. So, naka-zip file siya, as you can see. So, double-click nyo lang para ma-decompress nyo yung folder. And then, ito yung i-open nyo. Yan na siya. So, list view nyo lang para makita nyo yung file size. Ayan. So, ito na yung optimized version. Compare lang natin dun sa hindi pa optimized. Dito, ano pa siya. Side by side natin, ha. Okay. Ayan. As you can see, meron tayo ditong 270. Pinakamalaki is 229. Naging ano siya, 210, 130, 188, 187. So, yung optimization niya, depende pa rin dun sa complexity ng image. Kung gaano karaming colors, gaano karaming pixels yung image na in-upload niyo. Pero, yan, na-optimize naman siya. When it comes to the resolution, tignan natin. Ayan, high-res pa rin naman. Manageable pa rin naman. Ito medyo nag-blurred na siya, pero okay lang kasi as you can see dun sa mock-up natin, pag binalikan natin yan, preview nyo, siya sa XD, press lang yung command and then enter. Ito lang naman siya, hindi naman siya sing laki nitong main banner natin, so manageable naman siya. Balik tayo dun. Dun sa folder natin. Close lang muna natin siya. The rest, yan. Okay naman si ate.
high-res pa rin naman siya. So, na-maintain pa rin naman yung integrity ng photo. Okay, so that is for tiny PNG. Ang susubukan naman natin ngayon is yung Compress.JPG. So, ang gagawin lang natin, scroll nyo lang sa baba. Dito tayo sa drop your files here. Drag ulit natin sa kanya. Same pa rin. Dun sa... Make sure nyo lang na i-upload nyo is yung nandun sa original folder. Huwag itong yung na-extract natin, na optimize na natin. Okay? Upload ulit natin siya. Close muna natin. Minimize pa na. Drag ulit natin siya. Yan. So, diba? When it comes to the UI, yung visibility ng file, mas okay pa din siya kasi dito sa tiny PNG, ayan, ganyan nyo lang siya makikita, naka-list view. Not sure kung merong ibang view tong tiny PNG, pero ever since, ito lang yung naaalala ko, naka-list lang siya. Compare dito sa Compress.JPG, nakikita nyo yung image mismo. And then, kita nyo rin agad kung ilang percentage yung na-optimize niya dun sa image. Kita niyo yung pinakamalaki niya na-optimize hanggang dun sa pinakamaliit. Anyway, once done na, malalaman niyo na done, syempre kasi, ayan na siya, download na yung button niya. And then, you can, click them one by one, or same with tiny PNG, download all. Pagka, for example, nagkamali kayo ng upload ng photo, pwede nyo naman i-clear yung current nyo na selection. And then, mawawala yan lahat. And then, upload nyo lang ulit. Okay? So, dito tayo sa download on. Ayan. So, kita nyo yung difference, no, ng kanilang extracted folder. Malalaman nyo yung difference. Si Tinyfied, parehas naman silang branded. Si tiny PNG, Tinyfied, si Compress.JPG din yung kanyang folder. So, open nyo lang yung folder. In this case, zip file siya. So, open nyo lang. Once na decompress nyo na, open nyo na yung folder. Then, check natin. List view rin natin siya para maka-compare natin. Sana si Tiny. So, ito si Tiny PNG. Ito ngayon si Compress.JPG. As you can see, close naman sila ng dalawa, pero mas maliit yung file size nito ng konti, si Tiny PNG. Si Compress.JPG kasi, yung 210 ni Tiny, yung sa kanya is 212. Yung 130 ni Tinyfied, 148 naman sa kanya. So, close naman sila parehas. Ang importante is, na-optimize yung file natin kahit papaano. Balik tayo dun sa original. Yung original na file. Balik tayo dun sa vlogs. Sorry, na-close ko pala yung file folder. So, ito siya. Ito yung original niya. Itong apat. So, 217 naging 212, yung 228 naging 148, 229 naging 216, 205 naging 200. So, yun nga lang, mas malaki yun na optimize natin dito kay Tiny PNG. Diba? Ngayon na kinumpare natin sila. Actually, ngayon ko lang din sila na-compare ng mas in-depth. Dahil dito sa video na to, So, when it comes to optimization, mas na-optimize naman kay Tinyfied. Check lang natin yung resolution ni Compress.JPG. So, as expected, ganun din naman. Siyempre, as expected, mas dapat clear siya kasi mas malaki yung na-save niyang mas maliit yung nabawas sa kanya na file size. Okay? Ayan. So, in summary, when it comes to compressing images, depende pa rin sa inyo. Pero kung nagmamadali kayo,
For example, if yung project ninyo is on a tight deadline, which is most often than not. So, try natin mag-upload. So, punta tayo dito sa isa sa mga files na na-handle ko. Actual project to. Assets. Is din na natin. Ano ba yung marami dito? Spaces. Ayan, sobrang dami nyo. Ayan, dami, di ba? So, try natin i-upload siya sabay-sabay. Aside lang dito sa folder. Tingnan natin kung ano mangyayari. Siyempre, ayaw niya. 77. So, for now, nagpo-proceed naman siya. Tingnan natin hanggang dulo. Okay. So far, hindi pa naman nag-error. Lalaki ng file. So, 1 MB, 2 MB. Na-compress naman yun. Yan. So, as you can see, nag-error na siya. File type is not supported. Oo nga, ito mali pala talaga yung na-upload natin. So, dito na lang. Yan. Too many files uploaded at once. So, hindi na kaya ni TinyPNG. Ano? So, compare lang natin dito kay Compress.JPG. Clear lang muna natin siya. And then, upload ulit natin to. Para mas stress test natin sila parehas. Kasama pala pati yung zip files. Wrong file format. So, meron tatlong nag-error so far. Tignan natin yung iba. Malalaki naman yung na-compress din. So, kompleto na ba? Kompleto na ba siya? Check natin ha. Parang kompleto naman na. Pero based dito sa download all button, 21 lang yung nag-proceed. Compared to the 77 images na in-upload natin. Pero so far, itong dalawang ni-review natin, itong si TinyPNG and itong si Compress.JPG, parehas naman silang may advantages sa isa't isa. So for your reference, here is a list of the advantages na nakita natin dito sa ating review. So for TinyPNG, as you can see, we have first is larger compression. As yung nakita nyo kanina, di ba? Mas malaki yung file size na nabawas nyo dun sa images compared kay Compress.JPG. Also, second is you can upload different file formats at the same time. So, yung nakita nyo rin kanina, pwede tayo mag-upload ng multiple files basta PNG or WebP files. And for Compress.JPG naman, first is better user interface. Gaya ng pinakita natin kanina, mas maganda yung UI niya when it comes to uploading. Second, na-checkan natin is visibility on number of files successfully uploaded and optimized. So, as you can see, according dito sa ating checklist, medyo pantay lang itong si TinyPNG and si Compress.JPG kasi pare silang nakakuha ng 2 checks each. Although, dito sa TinyPNG kasi medyo, for me, medyo malaking bagay that you can upload different file formats at the same time. Hindi ka na mag-iisip, hindi mo na kailangan i-separate yung file formats na i-upload mo. Pwede ka mag-upload ng sabay-sabay na JPEG, PNG, WebP on one go. Compared dito sa Compress.JPG na although lamang siya when it comes to file formats na ina-allow for upload kasi meron siyang GIF, GIF, at saka PDF na wala kay TinyPNG. Pero hindi mo kasi sila pwedeng i-upload
sabay-sabay in one go compared kay tiny PNG. So, in conclusion, again, depende pa din sa inyo kung ano ang gusto nyong gamitin dito sa tiny PNG or Compress.JPG. Or if may alam pa kayong ibang online file compressors, pwede nyo rin silang gamitin syempre. So that concludes our steps for how to optimize images for web use. To summarize, balikan lang natin yung steps natin. So for step 1, exporting images from design mockups. For that, we have Adobe XD for design mockups, prototyping, and asset generation. Step 2, image enhancements and optimization. For that, we have Adobe Photoshop for enhancing the images and initial optimization. And lastly, we have step 3, online image compression. For that, we have tinypng and compress.jpg for secondary optimization of our image assets. Okay? So, thank you for watching.